Huling araw po namin dito sa Pilipinas. Actually, papunta na kami sa airport pero may nakahabol ng isang fan. Pinadalhan kami ng cheesecake bites. Galing kay Charina, the silent baker. Pinadalhan kami ng chocolate and matcha cheesecake bites. Ang dami So ito ang chocolate cheesecake bites. Chocolate lover ako and cheesecake lover. Kaya perfect ang bite na to. Oh, gusto mo din? Ala, humahingi din si Jiro. Yummy. Ang sarap ang sarap pareho. Kung gusto niyo din matry itong super masarap na cheesecake bites, ito po, Charina, the silent baker. At syempre, maraming salamat kay Charina sa pinadala niyang sobrang masarap na cheesecake bites sa amin. Salamat po!